Hey guys! Ito na, kumusta? It's been a while. Andito kami ngayon sa Bay Hotel magdi-dinner for Dane's despedida. Mularga na siya at namimiss namin siya, pero we're gonna take as much time as we need para makabanding namin siya. So, ginawa namin tong video na to para meron kaming something to look back on. Diba? Wala lang, for memories lang. So, kita-kits tayo mamaya sa buffet! Let's go!
Sobrang daming choices. Kumuha ako ng roast beef, lechon belly, beef Moroccan, takoyaki, tapos iba-ibang mga maki. Ang sarap kasi nitong spicy mayo at saka wasabi mayo, and then kumuha ako ng parang lechon kawali of some sort, dim sum, tapos itong beef ragu pasta. Okay. Hinahin natin itong mga maki, guys. In fairness talaga dito sa bahay, sobrang sulit niya talaga. Gan. Ito na tayo. Sarap talaga. Takoyaki. Go. Masarap siya ng last time. Ang lamig na nung takoyaki na yun. Hello! Abot na si Dane! Masarap siya, pero medyo nakukulangan ako sa Moroccan flavor. Yung mga spices hindi masyadong nanunukot. Pero ang lambot ng beef. Mas kainin mo yung may fatty na part. Mas prefer ko kung mas matapang pa siya spice-wise. Medyo under-seasoned siya pero masarap pa rin. Beef ragu pasta. Okay. Sige, tingnan natin. Okay lang. Ayos lang. Ito yung binabalik-bakit ko dito. Yung roast beef. Ayun. Sobrang lambot ng beef, oh. Always hits the spot. Tapos tamang gravy lang. Yung dinner dito, 1,088 per head. Sulit na talaga siya kasi sobrang daming choices. May pa silang shabu-shabu, ganun, paluto. Pero ang tamad ko kasi sa ganun so dumiretso na ako sa ganito. Kain muna tayo. Sinot cake ka. Ay, sintanan ba ako? O lagi, para aircon man. Unsay message Bisan pa sa imong self. Unsay message nimo? Talented, brilliant, incredible, amazing, show-stopping, spectacular, never the same, totally unique. Later. Hi, Self. Good luck, Self. God bless you, Self. Self, hinundumi lang, Jude, nga wala ka gipadako sa sex bomb dancers para bumawi. Go, Self. Go. I love you, Self.
Ikaw, Car. Unsay mo message, Car? Soon after. Nah, yourself, maglibog na din ka ha. Remember, did that make you happy? Did that make you reach your goals in life? Do you value your life? Huy, may tinido pa doon. Ikaw, ano message mo? Tatay. Happy. Tita, ano message mo, tita? Soar high. Wow! Wow! Simple lang. Oh, simple but sweet. Oh, ha? O kung balik ko. Klaro juga nga na ikuan, may naimangkot ka taga tiniyo. Kung sino ba yun? So, break muna ako from the salty. Nag-dessert muna ako para hindi ako maumay. So, ito ako ngayon sa gelato. Strawberry sa mango, ito cookies and cream sa vanilla. So, masarap siya, pero huwag tayong maglokohan guys. Hindi gelato yung consistency. It's like soft serve. Pero lami. Kala nilo siya consistency in fair. Adi, maurag hapon. Tastes very milky, a little bit watered down. Mas nice at ako mas creamy ug mas dense, pero lamig yapon. Ari pa nila ang mga mini desserts. Yes. Strawberry mousse cake ko na siya, kay Ken. Okay lang. Okay lang siya. Like, din ako sa balik-balikan. Ang katong strawberry chuchu. Ang ice cream, panik kayo. Kaya-enjoy ko na yan. Si Cara, ganahan sa crepe prep. Ang klaro ka siyang ka-enjoy, tanawa. Aww, sobrang nag-enjoy kayo dun sa buffet, no? Hindi. Pang ilang round na? Pero enjoy? Pang ilang round? Pang ilang round? Mousse. Okay lang food. Ito muna. Oh, sige. What? Okay lang food. Kailangan ano rin kasi. Pero sa tulong akong nakanaan na mini ek-ek, ang kanin chocolate so far ang pinaka okay. Paano siya nilagay? Ito pa rin yun yung kanina. Na meron siyang sugar powder sa gitna. Parang yung sa ano, crinkles. The face of reflection. Diba? Red velvet chorba. Martag ka na may pinakalamig. Iganahan ko red velvet. So kung di siya lamig, masad ko. Ay! Okay, in fair. Ang taas. Ano siya ba? Namiihang cream cheese. In fair, oh. Siya pinaka-okay. Oh. Muntag pinaka-okay. Ang consistency sa cake, may kasi kaunin mo, soft kasi medyo dense. Mamig hapon, dili siya super crumbly. Ang kanina kay crumbly kayo. Ipupop mo. Taste-wise, it's not something that I would go back for again. Pero ang kanin red velvet, balikan siguro na ako. Mukha pa ako isa ka-slice. Yung ice cream, kaya akong balik-balik ko. Wow! Kanin, son-son eh. I think it's the same thing, like shape. Strawberry mousse yapon. Okay lang. Huwag na nga tayo magpanggap. Kung pupunta kayo dito, ice cream na lang gikuha. Daghan itong flavor, pag magsawa kayo. Oo. Underwhelming yung mga mini cake. Pudding? Dapat pudding with ice cream. Actually, ito. Pudding with vanilla ice cream. Lamig din na. Yeah. So, pinatigim ako ni Cara ng pudding. In fairness, mas masarap yung pudding ng mami namin. Agree? Diba? Lamig ito yung pudding. Kung nakainin na yan. Ay nga eh.
Ganahan ako sa strawberry o mango actually. No. Hello! So, how was it? Food coma na naman guys. Yung akala mo marami ka pa makakain pero hindi pala. Gusto mo put down na sa YouTube? Dali. No. Dali. No. Dol, gihapit na naman ako malarga. Dali, dayon. Din, Dol, din. Ganahan ko makita sa camera. Dali. Dali Dol. ka cut. Sige, ayok lihok ha. Ayok lihok. Kaya ako mag-shoot pala ako. Sa'yo. Don't do anything I wouldn't do. That's a lot. Don't do anything I wouldn't do. So do everything that you would do? Yes! Okay. Do you have a message for Your the family. neighboring states? Especially the one not in the United States. I will not say anything yet because it might jeopardize my career and your iPhone. Oh! Really, huh? My iPhone is still working, but I don't use it anymore So she because... does not need a new one. Okay, bye-bye. Boy! You promised! You promised. So, diba si Dane, pumusta ng magano? 5 pesos, tapos nanalo ng 1-2. Sana all. So, it's his night talaga. It's his day, it's his night, it's his moment. Oh, yeah. Yes, and syempre, okay na. So, uuwi na kami. Tapos na ang bonding. Tapos na ang banding. Bukas naman sa bahay lang kami tapos papaluto siya ng mga gusto niyang mga ulam, yung mga request niya, lulutuin namin. Bahay lang kami, hindi na kami aalis kasi aalis na sa Thursday. So, ayun, we're gonna close the vlog now. And we would like to say good night and see you on the next video. Huwag niyong kalimutan mag-like. Ito. Bye! Mag-subscribe for more videos and adventures and everything in between. So, ayun guys. Oh, Papaalam na how kami. does it feel, Dane? Winning. Winning in life. Okay, good night guys. Kita-kits tayo ulit. Thank you. Mwah.